Ligo ta mga kaidol, ligo ta kay para kondisyon ng lawas mga kaidol, magwara-wara sa dalanan mga kaidol. Magaya init kayo yung panahon ko mga kaidol, ligo ta, ligo. Tulog pa akong alaga. Good morning! Hello! Hello! Kumakatog kay sila. Good morning! Hello! Kuku! Mga pasahero mga kaidol, mga 30 minutes na tanang libot-libot mga kaidol. Mga pasahero, mga pasahero mga kaidol. Ako, Ay, salamat yun. balik-balik lang tani nga itong trabaho na to. Oo, ano, dito mo. Uy, wala yung dito naman ka. Sumunod sa akin. Ngayon na nagtabang sa ginawa na nga magmadasigon sa kanunay. Oo, ano. Atong trabaho kay night time, mabot ang panahon nga murag pagmata na ito, murag layon na sa itong kinabuhi ba? Trabaho na po, daan na nga. Trabaho, wala na po mga alaw. Sa akong kaingon nga, ganda-bundag hapon, pasalamat kita sa Ginoo. Okay. Ang Ginoo, may Oo. katanan nga may power. Tanan, di tagiya tanan.